in today's briefing, where the security forces said that the threat is continuing, that martial law has a psychological impact in law enforcement. Unfortunately, these are not sufficient basis under our Constitution to extend martial law. So, yung nakita ho kasi namin dun po sa ating konstitusyon, especially po dun sa deliberation ng 1987 Constitution, nakalagay po dun na kailangan actual po yung rebellion na nangyayari, hindi lang po imminent threat. In fact, yung pinag-iba po ng 1987 Constitution dun sa 1935 Constitution, pinayagan po noon yung imminent threat. Kumbaga, wala pa pong threat pero posibleng mangyari. Yun po yung batayan po noon sa ating lumang konstitusyon. Pero dito po ngayon sa ating current constitution, kailangan po actual yung nangyayari. At nung natapos na po yung bakbakan sa Marawi at natigil na po yung firefighting, sa aming pong palagay, natapos na rin po yung actual rebellion. In fact, in the records of the Constitution, dun po sa deliberation, nagbabala pa po yung framers ng ating Constitution na kailangan actual talaga yung rebellion. Dahil kung hindi, baka maabuso lang itong pagdeklara ng martial law. So ang aming pong stand dito ay clearly, yung constitutional grounds po na kailangan actual po yung rebellion ay hindi na po talaga nangyayari. Kaya dapat po malift na yung martial law, much less ma-declare po ito ng 1 taon. At sa totoo rin lang po, napakahaba ng panahon, napakalayo po dun sa 60 days na nakalagay sa ating constitution. Tama yun, ano? Ang sinasabi ng ating saligang batas sa usapin ng martial law, 60 days unless ma-extend. At sinasabi rin, nung naging pasya natin bilang Kongreso sa Joint Congress nung huli, nung in-extend ito, ay nagkakaroon kasi ng, meron talagang bakbakan nun. Meron talagang siege, meron talagang aktwal na barilan. Kaya humingi sila ng 6 na buwan. Ngayon, wala nang bakbakan, wala na yung siege, pero hinihingi nila ay 1 taon. Sa atin, hindi ito, naniniwala tayo, hindi ito ang intensyon ng mga nagsulat ng saligang batas. Hindi ito intensyon ng ating saligang batas, kung kaya dapat, dahil tayo po, we swore to uphold and defend the Constitution, and we believe that the basis for declaring martial law or extending it for 1 year ay hindi sang-ayon sa ating saligang batas. Sir, may magagawa ba kayo para mapigilan pa yung martial extension considering na... As I said earlier, given po yan, at sinabi ko kanina doon sa aming briefing, sigurado akong yung PDP laban na nakakalamang sa Kongreso, ayan po ay susuporta kay Pangulong Duterte, and given yung pag-authorize ng extension. Ngunit kami po'y naniniwala na ito'y dadalhin sa Korte Suprema at doon siguro magpapaliwanagan kung talagang may basihan o wala. Kasi yun ang usapan doon, usapan ay legal sa Kongreso at political. Palagay ko po kailangan, if I may add lang, palagay ko po kailangan talagang gawin din po natin yung trabaho natin. I think tungkulin po ng mga senador at kongresista na aralin yung sitwasyon, suriin po yung mga narepresenta po sa amin at gumawa ho ng isang desisyon, hindi lang based on ano yung magiging kinalabasan, pero based po dun sa kung ano yung tingin namin yung tama. And even if sabihin na natin, alam naman ho natin kung ano yung magiging boto bukas, palagay ko, importante pa rin na yung ibang tumututol dito, kailangan magsalitaman lang at i-explain kung bakit sa tingin namin hindi karapat-dapat po yung extension for 1 year sa isang sitwasyon na tapos na po yung firefighting, na tapos na po yung bakbakan. Yung isa pa po siguro gusto ko lang idagdag is yung suporta po para sa military, nandyan po yan. Yun po hindi pinagdidebatihan. Lahat po kami, lahat ng Senado, and even I guess lahat ng Kongreso, handa pong tumulong. In fact, napag-usapan, dagdagan yung intelligence fund, dagdagan yung armas, dagdagan yung kagamitan ng ating mga sundalo. Ibang usapan po yun eh. Ang tanong talaga ay, kailangan ba ang martial law para magawa ng AFP yung kanilang trabaho? And dito po siguro nagkakaroon ng konting disagreement, no? Many of us feel and believe that
they can do their jobs as they have been doing their jobs properly, with or without martial law. Hindi ho kinakailangan ito. Of course, yung ito nagsasabi, kailangan daw nila yan para sa psychological boost. But unfortunately, malinaw po yung basehan sa ating konstitusyon kung bakit po dapat ituloy ang martial law at hindi. At yun ho yung aming basehan po dito sa aming desisyon. And sir, tinanong niyo kung matatapos na yung problema even without martial law. Ano ang sagot nila? Yun nga, may psychological effect daw. Kaya iba daw pag may martial law. Mas yung epektong psychological ay nakakatulong daw sa mga to. Ba't din sa psychological? Hindi. Sa ligang batas, walang psychological effect, psychological basis. Hindi mo ba yung parang nagmumukhang mahina ang military kasi hindi nila 1 year ang hinihingi nila? Well, alam mo, masalimuot talaga yung problema. With or without martial law, 1 year, mahihirapan po talaga. That's why we need to support them. No? Kailangan po silang suportahan. Hindi po madali yung sitwasyon. Marami pong laban. Hindi lang po ito yung Maute. Nandiyan din po yung Abu Sayyaf. Nandiyan po yung BIFF. And they've stated na pati po yung CPP, NPA, uusigin na rin po nila. So marami pong laban. Maraming fronts yung laban na to. Kaya kailangan po nila ng suporta. Ang tanong na martial law o hindi, I think is a constitutional question na kailangan po natin harapin. Kasi kung ang sagot lang po natin, lumabag tayo sa konstitusyon para makapag-shortcut, wala na, hindi na po tayo rule of law niyan. Hindi na po tayo sumustud sa ating salitang batas. At palagay ko, kaya namang ituloy po yung intensyon na mawala po itong mga kalaban natin, but within the bounds of the Constitution, hindi po tayo lumalampas dun po sa nakasaad sa ating salitang batas. Yun din ang labagit natin. No? In-emphasize natin sa ating mga armed forces, PNP at sa Executive Department, na totoo, itong mga kalaban ng gobyerno, kalaban ng ating Estado, ay talagang walang respeto sa mga batas. Sila ay lumalabag sa ating saligang batas at sa ating mga criminal laws. Talagang dapat silang habulin, pero hindi natin sila dapat habulin yung mga lawbreaker na tayo rin ay isasantabi natin yung ating mga batas at hindi naaayon sa ating saligang batas. Sino po nagsabi nung sino po ang nagsabi na how was it said, sir, yung psychological boost? Lahat sila. Lahat sila. What was the exact term? May psychological effect na maganda. Something like that. Yung golpe de gulat. Golpe de gulat. Something like that. Golpe de gulat ang ginagawa. So do you have any concern na baka gamitin na nila yun para lifetime na ng martial law dahil hindi nila effectively magamit pa rin walang martial law? Hindi. Ang sinasabi nga namin na kahit walang martial law ay kaya nilang gampanan ang kanilang tungkulin. Talagang suportado ng Senado ang ating armed forces. Talagang ginagawa ng kanilang trabaho. At hindi kailangan ang martial law para gawin nila ang trabaho nila na ginagawa ngayon. So what we see clearly is that for the past 90 days when the martial law was in effect, there were no, well, according to them, no human rights violations. So there's nothing to expect. There's no reason to expect the same in the next 12 months. These are factual assertions that there are no human rights violations. We do not know what is the truth on the ground. I'm not in a position to exactly say what's on the ground. In fairness, no, yung human rights issues ng AFP, hindi namin pinag-usapan. Because so far, ang alam namin, maayos naman ang kanilang pamamalakad. No? And many of the senators congratulated them for that. No? So hindi yun yung naging issue eh. Yung naging issue is kung meron bang basehan o wala yung pag-extend ng martial law. Ito po martial law, pwedeng i-do away with yung mga bidding for projects. Ay, hindi. Walang sinususpend na batas. Ang martial law na existing legislation, nandiyan pa rin ang mga korte. So, hindi ibig sabihin dahil martial law, yung procurement law pwede nang hindi sundin. Pero ginamit nilang rason yung rehabilitation, reconstruction, Ay, hindi dapat. Wala rin constitutional basis yung martial law sa rehabilitation. Pero ginamit nilang basis, sir. Hindi, sa invasion or rebellion. Hindi naman sinabing invasion
or rehabilitation. So to be fair, hindi pinag-usapan yung rehabilitation. So walang pinag-usapan na kailangan yung martial law para sa rehabilitation. Wala akong pinag-usapan. So let's go back to the constitutional comments. There's no room for ambiguity or interpretation kasi kung ano nakasulat doon, yun ang talagang requirement. In fact, I have itong records, no, pinahanap ko yung records of the 1987 Constitution. Inuulit-ulit ko kasi ito yung ibig sabihin ng saligang batas natin. No? In the exchange of De Los Reyes and Regalado, pwede na naman itong hanapin. Pinag-usapan dyan kung actual ba o imminent yung tinutukoy na rebellion. And in their exchange, sabi ho, it's actual. At pinagkaiba dito, yung lumang definition ng rebellion na pwedeng imminent. No? In fact, may linya po dito, sabi ho ni Mr. Regalado, to give it a different definition would not only create confusion, but would also give the President wide latitude of discretion which may be abused, a situation that the Constitution seeks to prevent. Ibig ko sabihin yan, ang intention talaga nila, actual, hindi pwede yung imminent. Kasi kung imminent yung batayan natin, pwede hong maabuso. And that's very clear in the records of the framers of the Constitution. Kaya ito po yung nagiging batayan po natin na kailangan actual po yung rebellion, hindi lang po imminent o posibleng mangyari. At hindi lang po yan ang aming interpretasyon. Ang Korte Suprema, sinabi rin na dapat may actual classes. Hindi yung psychological advantage, hindi yung sinasabing threat, kung hindi actual. And that is sustained by the Supreme Court. Pwede gamitin yung communist rebellion for this? Hindi sinasabing hindi pwede gawin. Sinasabi natin na bago ka mag-declare ng martial law, dapat mayroong actual rebellion, mayroong armed uprising. Yung series of attacks of NP. Series of attacks. So in fact, okay, ito extension ang hinihingi. So yung extension, tingnan mo kung ano yung original. Dapat yung pa rin. Yung original, mauti. Hindi ba? O ngayon, NPA na. Baka bukas, ano kaya? Baka Destabilizer. Pero tingin nyo saan pa pupunta yung extension of the system? speculative, I don't want to answer that. So sir, may enough basis to question sa Korte Suprema ito? Sa aming tingin, Sa aming tingin. merong factual yan eh. Tandaan nyo nung dinala yung unang question ng constitutionality ng martial law nung Marawi incident sa Supreme Court, nagbabakbakan pa nun eh. May actual clash. In fact, ang debate ata dun whether it should be all of Mindanao or only Marawi. Because meron talagang bakbakan. Meron talagang siege. Hindi na ganun ang sitwasyon ngayon. So sana, ang Supreme Court, kung ito'y dadalhin sa Korte Suprema, ay makita na hindi na ganun ang sitwasyon tulad nung nakaraan. At sana, papanig sila doon sa usapin na hindi basehan ang kasulukuyang sitwasyon para magdeklara ng isang taong martial law. Okay. Okay. Thank you. Thank you, sir.